course, Brenda. Okay nga, ganito no? Hindi ka nang mayaman lang na ano. Ganang simple. Diba? Wala kasi ako. Patis ka rin ang ganyan. Ganyan ang okay na nino, mayaman mo. Yung ko yung bas niya, babasa pa. Adidas na dapat markaday. Hindi suot ka no. Ay gumaganon sa akin. Ha? Ayan na. So, we are now double checking our... Hindi, yung mga mali. Anong laman ng ibang malaki? Wala. Doon pwedeng ilagay yung maliit. Para yun ang i-check-in. Maliit ito. Yes, kasi 20 kilos automatic check-in. Ay, ilagay na lang yun. Ha? May? Hala. Ilan kaya? Dalawa? Apaka-demonyo mo. Apaka-demonyo mo sa part na yun. Charge ako tingbe. Kami naman dito ni Jana as my body. Ay, oo nga pala yung shoes. I have to put my shoes. Yung ano, yung susuotin mo na pangalawa. Ayan, yung mga tsinelas. Kasi shoes lang ako eh. Ano susuotin mo pag alis? Tsinelas mo na? Tsinelas. Oh, amin. Yung suot mo ngayon? Hindi. Ano mamaya pag alis? Yan. Yung Birkenstock. Kailangan ba magsapatos talaga? Yeah. Going to Hong Kong? Oh, kasi Pero close shoes naman yung natin eh. Ikaw. Ay, close yung Crocs ba? I mean, for me kasi, since papasok tayo, magmukha tayong turista. Bakasyonista ba? Wala. Ano to? Ito na lang, bawasan. Ibang damit? Pwede naman yan dito, para gumaan. Hala! Happy birthday! Ay, na-wish na yan! Happy birthday to you! Wish, wish, wish. Ano ba sa wish lang? Hindi kaya lang, wish lang ano. Wish kay Brittany more success sa iyang Parang naiiyak sis. kinabuhi. Dapat ko yung wish ni Brittany. Dapat ko yung wish ni Brittany. O Kailan ko natin? actually si Brittany good ang pinaka buotan. Nya dili ka siya. Ay, may mag-istorya itong una. Dili naman. Lain din Kuan dili na magtukso. What the fuck? What do you mean? Kuan ba si Kyle? Ah, O tukso layuan mo. Si Kala ba story nga? Happy birthday lang. Happy birthday go. Okay, go. Happy birthday, bro. Kuya! Kyle. Ikita be, as a bro. Hello, bro. Okay, so go, as a bro. Oh, bro. Go, ikaw. Bro. Sige na, Kyle. As a bro. Ay, kiss mo kay Britney. Kiss mo, as a bro. As a bro. Kiss mo, As a bro. Uy, As a bro. Di ka map. Sige na, as a bro. As a bro. Ay. As a bro. Happy birthday, as a bro. Happy birthday, as a bro. Inaabangan ang lahat. As a bro. Ano lang kain? As a bro. As a bro. Sige na, Kyle. Happy birthday to you. Sige na, Kyle. Pag-share ka kayo. Oh, as a bro. Hindi masaya dahil. Na hindi masaya dahil. Nga nang hindi masaya dahil. Saan yung buzzer ka kay Beth? Nag-upload siya. Hindi na siya. Hindi na rin siya kinala. Feeling mo na siya gwapo. Hala, grabe, binawasan niya yung kanin niya. Hala! Akalimutan si Kyle. Ay, di ka gagmay kaya Ay, niyo. ikaw, bro, what's your wish for your birthday?
Makahuman siya o. Pagkaman, isa tayo. Visit ka, J4. Sige lang! Nag-screen na, day ka? Karon na, Maldita kay ka. karon na, kaganina may istorya dali. Nag-upload siya. Nag-screen kita sa ako ah. Nag-screen na, day ka? Bukas kay ka ang alaman ang ala. Okay, let's eat. Meron tayong ano. Ay, okay na. Bakit? Bakit? Bakit ka naman niya gagalaw? Hindi naman siya Nagdangkot ka. Sabi niya, ha? Bakit ka? Matawa kasi. Ito kaya reaction niya. Ha? Nagingi. Aray ko. Tulog bigla. Ayan na, bakit? Okay na, dyan ha? Baka naman masyado mo siniksik yung akin. Baka siniksik mo ha? Bahala ka. Ito lang. Double check na tayo ng mga gamit. Eto, saan mo ito susutin? Saan mo susutin? Jan, kasi mo may storya kay Britney, yung birthday. Ikaw kay ka. Mga buwan. Guwapa siya. Salikid ako kayo mamalito. Gising na ulit ang lahat. So ready na ang wow. Yaman. Go. Doon ka na mamimili. Yaman. Sayang naman yung 200,000 na sahod kung di pa mamimili ng Hong Kong at Thailand. Save my chef. Grabe. Anong papagawa mo doon? Ophelia. Yan na, idiretso mo na yan. Ano sa birthday? Ito po sila. Double check the phones, the passport, the ticket. Kailangan confirm assure na yan lahat walang maiwan. Gusto mo yung mga so, change na ng outfit. Tuloy ba? Ay na yung, anong size ng paa mo? 42. Tanong ko yun. Fresh. Dibat. Grabe. Walang kapaguran. Ikaw naman napagod, Ti? Kalo. See you later, Manila. Para mga walang hangover, oh. Ah. Ano si Arjen? Bakit? Pak, oh. Kunyari, di umaalog, oh. Pak, diretso, oh. Diretso, diretso. Ah. Oh, thank you. Dala. Diretso, oh. Pak, oh. Sige, kunyari normal ang lahat, ah. Pak. Ara.
fried grasshopper. Oh, deep fried grasshopper. Yun agad ang unang gusto mong gawin. Yun gusto mong try talaga doon. Oo, kasi Yung exotic. kasi dito sa Philippines, meron naman siya existing pero nasa Nueva Ecija, malayo. Sa So Luzon. doon, since na nandun naman tayo, so yun yung ito-try natin na una. Yung yung alupihan ba yun? Alupihan. Alupihan. Hindi, scorpion. Yung isa, may alupihan din. Centipede. Centipede. Ah, okay. Meron ba? Oo. May exotic na. Depende kung ano na. Pero mas gusto kong ikaw na lang. You know what, yung di ba yung nag-aani tayo, di ba may lumilipad na sa giling-giling mo yun, ano na? Oh, giling-giling. Oh, yun. Pina-fry din doon. Yung flying ants, parang ganun. Giling-giling, piniprito din doon sa Thailand. Iba kasi gusto niya yung frog na Daga. Daga na fried. Daga. Lahat naman yata kakainin nito eh. Uy, daga daw. Gusto niya ulo daw kakainin niya agad. Na. Sarap na Kaya sarap. anong gusto mong try daw sa exotic food? Marami. Lalaki. Ano ba? Marami. Kasi gusto ko rin yung mga ganyan. Yung mga first time lang magagawa. Ako din yung the massage. Ha? Kilala kita. Reyna ka ng masahihan. Na ano? Ano niya, sama ka to sa Bangkok, ba? Oo. Andiyan na lahat. Thousand Garden. Grabe. Ayan yung... Sa Manila. Kagyan to Manila. Ayan yung ilobos. Uy, wala pa nakalupad ha. Arte na kayo itong istorya. Hindi, Maynila lang yun. 5 man mi ani. Ah. Si... Ako, Jana, Bakang. Oh. Dayon si... Argel. Brenda. Madam. Saan sa nasa? Sa Manila. Ano dito kita? Oo, ato. Ibigay mo na yung sino mo yung mga may-ari. Kasi... Lagi para mag 10 minutes. Ano Rhea? What Rhea? Ano si Madam? Ang tunay na Madam. This one. Yeah, madam na lang niyo. Ako, and this one is para sa among 5 ang dalaito. So ako na mag-hold daw sa kanya. Okay na. Si Oyong kasi may flight din. China at Japan yan. Oh, sana all. China at Korea, baka yung Japan. Yung China at Japan ka or China at Korea? Lahat. Paalala lang ha, yung pangalan mo ha. Okay na, makukuha mo na. Kailan mo na makukuha yung passport mo? Tapusan or first Grabe week kayo sa... sa gabi eh. Grabe, virgin pa dito tayo. Ako patay ko. Good morning mga moms. So ito na ha, the final lineup for the Thailand, Hong Kong trip. So we have Moments by Jana. We have Bakang Vlogs na nagre-retouch sa kanyang hair. Rhea Filingera. I'm sorry. It's Madam Rhea Filingera. We have Batingting. We also have Maring Mar. Madam, look. We have Brittany. We have Argel and of course Brenda. Okay nga, ganito no? Hindi ka rin mayaman lang na na lang simple. Wala kasi ako. Patis ka rin kami ganyan. Ganyan ang okay na nino, mayaman. Yung ko yung bas nila, mabasa pa. Hindi suot gano. Ay gumaganon sa akin. Ha? Yung yung tarjeta. Hindi ganyan, parang kita nga mayaman nga. So, ngayon lilipad muna kami ng Manila. 9 AM ang flight namin. Then, mag-stay kami sa Manila for how many hours bago yung flight namin ng 22 going to Hong Kong. Until 25 kami sa Hong Kong. Then, 25 flight naman namin from Hong Kong to Manila. Then, by the 28, balik namin ng Manila. Then, kinahapunan, balik na papunta rito sa Cagayan de Oro. So, that's the details ng flight namin. Sino-sino yung mga makakasama. So, with that,
Thank you so much. God bless us. God bless us our trip. God bless you all mga moms. See ya!